Pinagpala ang apo ko. Isa siyang anak ng dagat. Isa siyang tunay na sama dilaot. Alari, patay na daw si Arato. Dali talaga na buhay dito, ano? Makikirami sana kami. Iniwala kayo. Bukod sa loob namin, ayaw sana namin imanisan na. Saka na tayo mag-usap-usap pa. Pagkatapos ng mailibing na namin si Arato, umalis na kayo rito. Sana ikaw na lang ang namatay, hindi ang anak ko. Ikaw ang pumatay sa bunso ko. Tigil mo na ito, salita. Hindi na tama ang ginagawa mo. Sa palagay ko, hindi na tama ang manirahan pa kayo dito. Kaya bilang panlima, desisyon ko na itaboy kayo dito. Bawal na kayong manirahan dito sa kampung ko. Gaganti ako para sa anak ko. Tandaan niya yan. Nag-aalala ako sa sinabi ni Babu Salida. Hindi na siya makakabalik dito. Wala na siya magagawa laban pa sa inyo ng apo ko. Kaya mapapalaki na natin si Sahaya ng walang pag-aalala. At ngayon, tunay na isa na sa atin si Sahaya. Ang mga kandilang ito at ang liwanag ang magiging gabay niya sa kanyang paglaki. Si Sahaya, may nakikitang babae na hindi namin nakikita. Eh, palagay ko, espiritu ng isa sa mga umbo natin. Kaya palagay ko, swerte itong si Sahaya sa tubig. Meron kasi siyang gabay na umbo natin. Harold, saan ka nagpunta? Tagal kitang hinihintay. Who is she? Manisan, this is Irene, yung girlfriend ko. Ikaw na ba ang anak ni Manisan? Bakit niyo po kilala ang umbo ko? Kaibigan ko si Manisan. Maaari bang maging magkaibigan din tayo? Sahaya. Napakaganda mo, bata. Sigurado akong mahal na mahal ka ng Ingo. Siguro ikaw mamatay niya pag nawala ka sa kanya. Eh, sino po ba talaga kayo? At saka, bakit po kilala ang Ingo ko? Tawagin mo akong Babu Alsima. Siguro hindi na ako matatandaan ng Ingo mo. Kasi matagal na kami hindi nakikita. Pero maaari ba? Huwag mo na akong banggitin sa kanya, ha? Para sa'yo. Sige, kunin mo. Salamat po. Salamat po. Sana nagustuhan mo. Girlfriend mo? Yeah, that's right. Hello, Manisan. Nice to meet you. Actually, taga rito yung pamilya ni Irene. Nakakilala kami sa Ateneo de Zamboanga. She's in college. Ako naman nasa law. I'm sorry, pero ba-joke ka, right? I can tell kasi by your tsura. Anyway, paano ka naging friend ni Harold? Naging classmates kami sa grade school. Oh, I see. I'm glad na kahit elementary nag-aral ka. Babe, it's time to go na. Is it? Yeah. Let's go. Bye, Minsan. Nice to meet you. See you around. Sige. Paninda ko kasi. Ha? Tsaka si Sahaya, pagbalik niya, sabihin mo, saglit lang, ha? Bakit? Teka lang. Uy, dali, saan ka pupunta?
Hey, Dad! Hey, Mia! How are you? So, nabili mo na ba lahat ng kailangan mo papunta ng Zamboanga? Yes, Dad. Good thing, kasama ko po si Harold. Siya yung nabili for me. Ah, I don't feel like the palengke, Dad. It's so mainit. It's okay, Mia. Alam mo, buti nga natutupo ka na eh. By the way, Harold, yung mami niya nagpaluto. Dito ka na lang mag-lunch. Sige po. Yay! Thank you. Okay lang? Let's go! Oh, okay. Yaya! Manisan, bakit nandito ka? Sinundan mo ba kami? Gusto lang kitang makausap sana kasi... Muli kitang nakita nung umalis ka nung naiwanan mo kami. I'm sorry. Di pa ako ready. So natakot ako. Di pa ako ready magpakasal. Pero Harold, minahal kita. Saka may pananagutan ka rin sa akin. Pananagutan? Anong pananagutan, Manisan? At bakit? Tell me. Di pa ba klaro sa'yo na hindi ikaw ang gusto kong maging asawa, kaya tinakasan kita? Pero... Manisan, you're nothing. You have nothing. Wala kang edukasyon, wala kang pera, wala kang kahit ano. Di kagaya ni Irene. Si Irene, mayaman siya. Nakapag-aral. Maganda. May pagmamalaki ko sa Irene. Ikaw, ano? I'm sorry. Ayokong ipamukha sa'yo ang mga to. Kaya sana di mo na lang kami sinundan. At please lang, Manisan, huwag mo na kaming guluhin na Irene. Kasi di ko na alam kung anong magagawa ko sa'yo. So please, just go, okay? Just get out. Just go away. I don't wanna see you. Please. Umalis ka na. Umalis ka na. Go. Just go. Just go. Just get out of here. Let's go. Babu, sige, nabili na po ito. Unti na ito. Sige na po, para makauwi na po kami. O sige, balot mo na yan. Yes. Hey. Ito po. Bus na. Ito po. Ugo, tingnan niyo po. Bus na yung paninda natin. Ay, ito po pala. Dami na natin pera. Tinulungan ko po siya magbenta. Pengi po ako kahit piso, ha? Sahaya, umuwi na tayo. Tara na. Teka na. Ho? Uy! Eh! Manisan! Ano nangyari? Paano ang ugot mo? Hindi ko nga rin alam, eh. Sige, dyan ka muna. Susundan ko na lang yung ugot ko. Paalo na. Magandang mangisda ngayon. Oo nga. Papalaot agad ang kaka mo. Alam mo, magaling mangisda ang umbo alasig mo, Saya. Oo, magaling yun si kaka. Saya, punta ka kaila Ahmad. Sabihin mo, papalaot ako. Sasama ko siya, ha? Pwede po ako sumama, Umbo? Oo, sige. Nagswerte yun uli kami. Sabihin mo dun sa Umbo na nakikita mo, ituro niya kung saan maraming isda na mahuhuli uli, ha? Sige po. Huwag din akong isama si Sahaya. Iahabol ko siya sa enrollment bukas. Gusto ko kong mag-aral ang anak ko. Po?
Nag-aaral naman po kung gumawa ng baliga. At saka po yung sayo natin. Paano ka ba, Manisan? Bakit mo pag-aaralin sa eskwela ng ibang tao ang anak mo? Para di siya matulad sa atin, Babu. Sabihang walang pinag-aralan, walang edukasyon. Para di siya matulad sa akin. Na minamaliit. Para naman may marating ka sa buhay, Sahaya. Para naman tumaas ang tingin ng ibang tao sa'yo. Nang di mo maranasang insultuhin ang pagkatao mo. Mag-aaral ka, magtatapos ka. Yan ang gusto ko para sa'yo. Talaga, Sahaya? Mag-aaralan ka na ng guwa mo? Oo. Lulubas kami sa sentro bukas. I-enroll daw niya ako sa school. Alam mo ba yung school, Ahmad? Malaking bahay yun. Doon nag-aaral yung mga bata. Alam ko yun kasi nung buhay pa ang umak ko, tinuturo niya sa akin yung school nung nagpa-sentro kami. Ah. Sama ko sa inyo bukas, Sahaya. Gusto ko na rin mag-aaral. Sige, teka lang, ha? Unggo. Alam ko nang sasabihin mo. Narinig ko pinag-usapan nyo. Gusto ko po talaga kasi mag-aaral, Unggo. Sinong tutulong sa akin dito? Paano mga kapatid mo, ha? Paano sila kakain? Mabuti kung nandito pa ang umma mo. Alam mo namang ikaw na lang ang inaasahan ko dito, hindi ba? Dumito ka lang. Okay lang sana kung kaya natin na papag-aralin ka, pero hindi. Kaya pasensya ka na, anak. Ikaw lang inaasahan ko dito. Isa pa, ikaw ang pinakamatanda. Kaya ikaw lang magiging katulong ko dito, naintindihan mo? Okay lang po, Unggo. Naintindihan ko po. Sahaya, pakasabi na lang mamaya sa embo mo na hintayin ko siya. Samahan ko siyang mangisda. Sige. Putli, kayo na ang bahala sa umbulel ako, ha? At saka kay Ahmad na rin po. Binigyan niyo sila ng maraming mahuhuling isda. Lalo na ako si Ahmad. Para po, makapag-aral na siya kapag marami na umakain ng pamilya niya. Magsukal po ang bubutli. Maaari ko bang malaman bakit ura-urado yung desisyon mong pag-aralin si Sahaya? Nakita ko po si Harold kanina. Sabihin ko na sana sa kanya na may anak kami. Na malaki na si Sahaya. Kaso lang, may kasama na po siyang ibang babae. Yaman-yaman po niya. Nilayo-layo sa akin. Wala raw akong kwentang tao, sabi ni Harold. At sinigurado niya nga alam ko yun. Ang liit-liit ang tingin niya sa akin. Awang-awa na ako sa sarili kong buti na lang hindi ako nakita ng anak ko kanina.
Lambiarang yun. Kapal naman ang mukha niya. Naginawa na ako. Kaya pala nagkakaganyan kay. Sige, susuportahan ko ang desisyon mong pag-arali ng apo ko. Magbabago ng panahon. Baka oras na nga na meron sa atin ang mag-aral sa eskwela nang hindi natin kadugo. Arato. Munggo, munggo. Arato. Akala ko may paghihiganti mo. Nasaan na? Bakit masaya pa rin sila manisan at sahaya? Habang ako'y kinakain ng uwan sa ilalim ng lupa. Gagante. Pero huwag kang mag-alala, anak. Gagawin ko na. Gagawin ko na malapit na, anak. Bang ma'am-enroll yung anak ko? Bakit mo pa rin po kayong pa-enroll, Mrs.? Nung Lunes pa po ang umpisa ng klase. Ay, baka pwede pong mabol na lang anak ko. Sige na po. Layo pa po nang nilakad namin eh. Pakisulat na lang po dito ang buong pangalan ng anak ninyo. Tapos mamaya, pwede nyo na po siyang ihatid doon sa klasong niya para makahabol talaga siya. Magsukol po. Maraming salamat. Wala pa rin nagbago dito, nak. Alam mo ba, nung bata ako, dito rin ako noon. Talaga po, Unggo? Oo. Ay, dito na tayo, Saya. Ma'am, magandang umaga po. Magandang umaga po. Kayo ho si Teacher Malu? Opo, ako nga po. Bakit po? Sa klase niyo po, sasali si Sahaya, ang anak ko po. Hello, Sahaya. Badyaw po ba kayo? Ano po yung badyaw? Sama po kami. Nak, kasi minsan, ibang tao ang tawag sa atin badyaw. Sabi na nga ba, mabuti naman ho at pag-aaralin niyo yung anak niyo, Mrs. Sa pagkakaalam ko ho eh, ngayon lang kami magkakaroon ng badyaw na estudyante dito. Ego, ano po ba ang badyaw? Sana ko na lang ipapaliwanag sa'yo, nak ha. Kami lang. Pasok ka na. Halika na. Pasok na tayo sa classroom na. Nak, hindi ako pwedeng sumama sa'yo sa loob. Pero wala po kong kilala dinong ko. Iha, huwag ka nang matakot. Mapapait yung mga kaklase mo. Halika na! Sige, nanak. Ha? Nandito lang ako sa labas. Hintayin kita. Ito pa nga ako mo yan, ha? Hintayin mo ko dito. Masok ka na.
Sama ka na kay teacher mo yun. Halika. Sa labas lang ako. Hintayin kita. Wala ko kilala doon. Wala akong makakausap doon eh. Kaya mo to, Liling ko, ha? Sige na, Liling. Nandito lang ako sa labas. Hintayin kita. Pangako yan. Pangako mo yan. Hintayin mo ko dito. Pasok. Hintay ka na ni Teacher Malu. Nahintay ka na niya ko. Mga bata, may bago kayong classmate. Ha? Siya, si Sahaya. Isa siyang badyaw. O, mag-hello kayo sa kanya. Hello, Sahaya! Yan. O, sige. Kita mo yung upuan na yun doon. Kauupo, ha? O, sige na. Magsisimula na tayo. O, ngayon, mga bata, sa inyong libro, isulat ang mga letra ng inyong buong pangalan. O, sige na. Sulat nyo na. Teacher, teacher! O, ano yun, Farida? Pwede ba ba akong lumipat ng ibang chair? Ang baho po niya kasi. Umisda po siya. Babaho? Quiet, kids! Sige na, Farida. Lumipat ka na ng upuan. O, ngayon naman, ilabas ang inyong mga krayola at piliin ang inyong paboritong kulay. Tapos, isulat nyo rin sa inyong aklat ang inyong palayaw na pangalan naman. Kasi mo ba maglakad, Luan? Bagal kasi! Ang sabi mo, hindi totoo yun, ah. Bakit? Luwaan ka naman talaga! Luwaan! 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 Totoo yan! Sabi nga dyan! Luwaan! Bakit ganun, Sida? Nak? Sahaya? Ang sabi mo dito ko maghihintay. Sorry, Nak. Pasensya na. Namili lang ang unggo mo. Anong nangyari? Ba't ka umiiyak? Unggo, ayoko na pumasok. Sige na po. Ang sarbasar bahay po nila dito. Inaasar po nila ako ng babaw at saka luwaan. Ang buhiyo ko na mag-aaral, pwede po. Nasasalbahin nila. Namin sa'yo. O nga, tara na nga. Tara na. Hanggang dyan lang pala kayo eh. Ayos ka lang. Masukol. Kilala mo ba kung sinong nagtanggol sa akin noon? Sino po? Ang uma mo.
napakabait niya sa akin. Pero, Unggo, wala naman po dito ang umma ko. Wala pong magtatanggol sa akin sa mga nanunukso. Ano na silang intindihin na tibayan mo ang loob mo. Pag nakita nilang hindi ka naapektado sa panunukso nila, itigil din yung mga yan. Magsasawa din sila. Kung hindi, sabihin mo lang sa akin. Ako na mismo sasapak sa kanila nang magtanda. Unggo. Miro lang. Hmm? Pero nak, itibayan mo ang loob mo. Hmm? Opo. Ika na, huwi na tayo, Leleng ko, ha? Ika na. Salamat po sa payo, ha? Tara na po. Bajaw. Eh, yun kasi yung nakasanayan na tawag sa atin ng ibang tao. Lalo na yung mga tagalabas. Ewan ko kung saan galing yung salita. Parang yung mga Chinese. Ibang tao, tawag sa kanila in check. Ang di nila alam, nakakasakit na pala yun minsan. Eh, Unggo. Ano naman po yung Chinese, Unggo? Dami mong tanong. Pero, Unggo, gusto ko po sanang tanongin kung ano po ba talaga yung itsura ni Umma. Matapang po ba talaga siya, kaya takot yung mga classmates mo sa kanya dati? Ano po ba itsura niya, Unggo? Nak, pwede bang huwag na lang natin pag-usapan yung mga taong wala na sa buhay natin? Pero, Unggo, gusto ko po kasi makita yung itsura ni Umma eh. Sige na po. Ay, Babu! Babu, yung wallet niyo ho! Babu! Saglit, ah. Ano po yan? Ito ang litrato ng umma mo. Napakagwapo na po po niya. Pangako po, iingatan ko po ito. Magsukol, Unggo. Bata, meron tayong maiksing pagsusulit. Ilabas niyo ang inyong mga papel, isulat niyo itong nasa blackboard. Sa unang bahagi, yung sagot bata lamang. Sa pangalawang bahagi, pwede ba akong makipagkaibigan sa'yo? Sorry, baka kasi tuksuin din nila kapag naging kaibigan kita eh. Sorry. Mad. Oh,
Sahaya, magay-magay ang eskwela mo. Ayun. Alam mo, Akmal, buti na lang di ka pinayagan ng unggo mo mag-aral. Kasi di naman masaya dun eh. Masal bahay yung mga bata dun. Ayoko na nga mag-aral eh. Hindi na ako babalik dun. Talaga? Eh, paano yung unggo mo? Di ba nga gusto niyo na mag-aral ka? Sahaya, leleng ko. Bangon na. Sahaya, bangon na, nak. Apo, tama na yung tulog. Bumangon ka na. Ay, nako. Tayo dito, igising ng lahat. Ng anak mo, tulog pa rin hanggang ngayon, parang bato. Sahaya, nak. Bumangon ka na. Nakakahalata na ako, ah. Bumangon ka na, at mag-ayos ka na, papasok ka sa eskwela. Isa. Eh, alam niyo naman po, hindi ako masaya pumasok, di ba? Bakit niyo po ba ako pinipilit? Ayoko nga po mag-aral, eh. Na, kailangan mong pumasok. Pero, Onggo, ayoko po. Tinutokso lang naman nila ako dun, eh. Alisan, kaya mo na yung bata. Kukunan mo na papasukin na yun. Ma, hindi pwede. Kapag hindi po yan pumasok ngayon, hindi rin yan papasok bukas o sa susunod na araw. Papaano na po? Nak, magbihis ka na. Halika na, magbihis na. At ahabol tayo sa eskwelahan mo. Halika na. Sige na, bumangon ka na kasi. Hanapin mo yung susuotin mo, ha? Sawang umiiyak dyan? Ha? Sige, ipakita mo sa mga taga rito na iyakin ka. Para lalo ka nilang tuksohin. Gusto mo yun? Tandaan mo, habang nakikita nilang mahina ka at kayang-kaya nila, mas lalo ka nilang mamaliitin. Kaya lakasan mo loob mo. Huwag mong papakita sa mga kaaway mo na kaya ka nila. Masok ka na. Sige po. Butay ka lang po. Pasensya na, Leleng ko, ha? Pasensya na kung tinitikis kita. Pero para sa'yo rin naman to, hmm? Tibayan mong loob mo, gawin mo munang bato. Babalikan niyo po ako. Oo, hintayin kita. O, pasok na. Sige na. Aray! Ano ba? Sorry. Pero di mo naman ako kailangan itulak eh. Nakakadiri ka kasi baka maawaan mo kami. Kaya nga, baw-baw po naman. Bakit naman ang mga to? Akala mo kung sinong malinis? Ano sabi mo? Wala. Sinungaling ka? Sabi niya, maarte ka daw. At talaga? Eh, ikaw nga, luwaan eh. Pinakamababang uri sa lahat ng mga sama. Hindi totoo yan, ha? Totoo ya. Sabi ng papa ko, kaya ang pinakamababa. Kaya nga, luwaan kayo, di ba? Luwaan, luwaan, luwaan. Alam mo, kanina pa ako nagtitimpi sa'yo. Kanina pa ako nagtitimpi, ah. Bakit pati yung magulang